Hello everyone, gabi na po. So habang papauwi na po ako, may napansin pa ako dito isang hamburgeran dito po sa may malapit na po dito sa may Malacanang. Harap mismo po ng school. So medyo gutom na rin po ako kaya ayan, mag-order po tayo dito. Medyo madilim po. Ayan. Ayun. Mag-order po tayo. Ano kaya mayroon dito na bago? Order po tayo, guys. Medyo gutom na rin po ako. Ayan guys, mag-order po tayo dito. Ano kaya ang magandang naman dito? Mga burger. Malamang masasarap kasi po bagong pwesto po ito. Dito po ito sa may bandang Malacanang. Ano to? Malacanang National High School. Tapat mismo po sa may bandang kabila lang po siya. At mapapansin po ninyo ha. Malamang masarap po dito kanilang burger best seller po. Saan kaya dito? Hanap po tayo dito guys. Gutom na rin kasi ako eh. So ito guys, mga best sellers nila. Ayun, yung buy one take one. Medyo wala na yata silang available dyan. So dito po tayo mag-order sa may Supreme Burger with fries. Ate, ilang minutes po bago po pan? May prepare po yung order ko. May 5 minutes lang. So ito na lang isa ate ha. Itong Supreme Burger with fries. Ayun lang. Kasi wala namang kasama eh. Gusto niyo i-bloat ko kayo? Sige ate. So wait ko siya hanggang 5 minutes lang ano. Ayan guys. So tikman po natin ang mga bagong burger dito po sa ano bang pangalan nito? Yan. WG Unique Burger. Malamang po masarap po dito ang kanilang mga burger. Yan. Wait natin si ate, siya na magpe-prepare po. So ito na po yung order po natin. At syempre bago po natin kainin, titingnan po natin kung talagang okay siya. Yan. Nakabalot pa siya. Wow. Sarap naman oh. So ito guys oh. Ito yung Supreme Burger po nila. Mapapansin po ninyo, syempre may toppings po yan. Syempre hindi mawawala po yung ito po. Alam niyo yan, yung parang mayroon siyang pipino, may kamatis, may cheese. Siyempre yung meat po dyan sa loob. At saka mayroon pang kasama po dito. Tingnan natin kung ano ito. Ayan. Ayun. So may french fries po siya nakasama. Tikman po natin. Guys, tikman na po natin ang burger po dito sa Unique. Kung talagang masarap. Ayan, bago natin. Ito po yung aking order na Supreme Burger with fries. Tikman po natin. At hindi na po kailangang lagyan ng sauce. Ay no, yung anong tawag ito? Sauce ba? Kailangan? Gusto nyo? Pwede? Pwede po. Mayroon? Sige nga. Mas okay siguro guys kung may sauce na. Ayun, yun ang hinihintay ko yung sauce. So mas okay siya kung lalagay natin ng sauce. Sarili akong nag-video. Kaya lagyan na po natin. Ayun. Mas okay kung may konting tomato sauce. Mas masarap siguro. Mas yummy. Yan. Kain po tayo guys. Okay. Sarap. Sinasama fries, tatlong. Medyo manghang yung sauce ko. Tatlong sa piso pa. Ayun. Kahit hindi na po ako kakain ng
Pangin. Uli. Okay na siya. Okay. Dito nagtatambay ng mga Medyo kulang pa. Ganda pa ng sauce. Mas masarap pag medyo mahal. matagpag po ate. Ayan pa tayo. Okay. Ate, tatry namin yung drinks lang. Ate, may tissue kayo yan? Kaya? Huwag na kayo mag-burger. Yun. Yan. Okay. Thank you. Sarap. Mahang yung sauce talaga. Kain po tayo guys. Burger. Sarap. Yun. So, medyo umagabi na siya pero marami pa rin nag-order. Mabayaran daw niya. Daw kami. Dadagdag kami. Okay. Nakarating ka lang. So, kung gusto niyo pong kaibang burger po, invite ko po kayo dito sa Unique Burger dito po sa may Malacanang. Malacanang ano natin? Dito po sa may harap po mismo ng Malacanang National High School, dito po sa San Carlos dito. Ayan. Ha? Okay. Ito po, mayroon pong may kasama siyang guys. Siyempre, medyo kailangan nating pagtak. At anong drinks niyo dyan? Wala na. Ano yun? Nasa plastic bottle? Pakala po isa? Bigyan po isa. Medyo lampanan na po. Kailangan po talaga ng drinks. Ayun. Ano to? Ayun. Tayo guys. Coke. Baka naman. Yung best talaga yung video sa kanila. Sarap. So, try niyo pong puta dito guys, masarap ang burger na yan. Ayan, marami pang nag-order hanggang ngayon, kahit gabing-gabi na po. Marami pa rin nag-order dito. Ah. May kasaluhan. Tayo dito sa na-order kong burger, sulit po. Okay na, kahit hindi ako mag-supper. Ayan, busog na pa talaga ako dito. So, dito na po ako dito. Siyempre, may natulak. Kailangan ko. Okay. So guys, vlog. Kita-kita guys. Sorry tayo guys.